What's up guys? So naami karon sa highway in Bacalso, padung mi og Guadalupe. Magbike-bike kami karon buntaga kay mingaw ang dalan sa Dagatis. It's Holy Week and it's holiday and mostly ang mga tao kay naglaag ng uli. So magbike kami, then see you later. Ibalhin mi sa private kay mingaw and nag-adjust pud mi sa iyahang settings. Padung mi karon sa may Virama and try mi ato Guadalupe Church. Try lang, may tagmingaw. Ha? Adala. Iyang amo, yang gigukod. Private road din siya dahil. Private. Private lagi ang dili private nga as in private like iyang ngalan is private. Si Yami nagsunod ron ako. Kamo na siya mo bike, ang iya lang confidence i-bike. May wala pa. Mo ni nakapan ng dirisibo kay walay bike lane. Namang gadi dito sa IT Park, gamay ra pod nga dalan. Tapos kung namang ani bike lane tanawa na apoy mag-parking. Layo na ito siya mi. At least na koy time i-vlog. Layo pa kayo gap napa koy time i-vlog. Kadtong naglaag, ara na lang mo ha. Pag enjoy na lang mo sa dagat kay para inani kamingaw ang dalan. So enjoy guys. Nana si Yami dari. Ipaningot og bugbog. So guys, absan na sana ka siya. Una ka. Mo na, mag-alad ka og na traffic light. Diya na ko sa intersection ako na uno kasi ang jeep ka na sa kong luyo ni katawa. Kay bawa siguro siya ay gani ay kapatid dali ay. Mo po na nakabati sa ubang cyclist kay bisag red stop mugog gyapon sila. Di man siya ingon nga okay ra kay bicycle ka or ba ang safety lang unta kay makakuan ka. Makadisgrasya kay red stop gunagod yan igog gyapon ka. Ikatulo niya nga major road experience. Dito sa Hermog kay puro raman may parking lot. So mas maya na matrain. Nana day may sa eskina Banawa karon. The pollution is real. So more bike, less pollution. Wow, nindot diri ba kay bugnaw ang hangin. Good morning sa mga taga Guadalupe day. Barangay Guadalupe. Thumbnail. Dito pa. Pang thumbnail. Ano? Lisod-lisod yan. Dito pa unahan. Thumbnail. Kayo, doon na lang kayo. Kaya ang hawag kita ka ng murag bukid, doon na lang. Kaya ang layo sa church, bukid naman. Ate, takat po itong practicean. Sige. Doon na Miss Guadalupe Church. Muna akong term sa inaning dalan nga wa na balance. Murag bike lane. Kanay mo ni murag bike lane. Rodeo Town. Agianan niya pong sakyanan, parkingan niya pong sakyanan. So mo ni ang church. So mo ni ang Guadalupe Church. Dito ganyan dyan wakabalik. Last na ako ari high school siguro. Diray pamitik si bahan nila na sa ona. That is the Guadalupe Church. So mag-pray.
likes to have filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know yet. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost. So guys, naka-chill na mi diri, then padong na mi uli. Moagi mi same road but muliko mi sa B. Rodriguez, Dayon, Fuente. So, see you guys sa next video. Ciao! So guys, I'm back. Unsa tayo? Unsay may bantayan? Wire. Wire. Asa ka na? Naay electrical wire. Tunga sa dalan, May nagpitay. gani, delete na siya live. What yung kita dyan sa wire? As in, ambot wire ba to siya sa... Ang yang helmet nasangit sa wire sa telephone siguro nga naputol nga nagpitay sa dalan, Very good. which is sinaot unta nga kuhaon to dito kay naa sa dalan. So kanang mga motorista nga di kabantay sa wire, Baka na pa ito. masangit jud, pareha niya nasangit. Wala, kaya nagkukuhala. Kaita. May gani, kini. Break din siya din yung anak ko na. Pero layo siya sa kuha, pero kung Ah, lagi. pa sa iyaka. Kabantay Sangit ko. dire, ay dire. Nasto nga ang wire, inamaw ba? Wa jud ka hipos ba, wa kalimpyo. Nagpitay. Sangit dire. What a Cebu.